Okay guys, madong hapon, alas 2:40. Karon kami man dito busy. Si Malo mapay pag gawa sa kwartong doktora, ako po naglimpyo ko sa likod. Nag-request ko po, ang karon kami man dito. Among sa daan ko ang iskabitsi. No, sweet and sour. Tilapia sweet and sour. Sweet and sour. Ano to? Dati ang tawag Lami kadyo guys, iskabitsi. sweet and sour. Pero iskabitsi ang tawag namin dito. Ah, Iskabitsi. sa amin mas damit yung may itlog. Ano yun? Ano yun? Kain Sarsyado. tayo, guys. Sarsyado yun, may itlog. Ito guys ang kain namin. Alas 2:42. Dalawang kayo, tapos ganun nga mangyari. Ano pa magawa mo, nandun kayo ilang oras na sabay sa loob. Grabe. Wala pa akong magagawa. Ano ba? Hindi pa ako nakakaligo guys. Ano ang buhay talaga ng mahirap o. Kaya kayo guys, huwag niyong pangarapin na okay lang namang itulungan, huwag lang ganitong trabaho guys. May matanda. Nabantay na kayo ng bata, huwag lang kurang. Masarap yung luto mo. Lahat ng luto mo masarap. Kaya samantalahin ko lang dito ako. Kailangan ako ng lalaki ng madami para makabawi ako. Buti hindi nasira yung kanin. Hindi ko. Si Ate Digna pala, sa mga naghanap kay Ate Digna. 14 days pa. 14 days pa makalabas dahil hindi sa fully vaccinated. Pero hindi siya nagka-COVID. Pero ang tindi yung quarantine niya 14 days. Grabe ang lungkot ng guys. Kawawa naman. Ikaw ay quarantine. Hmm? Ikaw ay quarantine. Nako, guguho ang mundo. Pag ako guys. Ang sasabihin ng amo mo, quarantine ka talaga. Uwi na ako. Uwihan ko siya. Ganun na, may bahay ka kasi sabihin ko na lang ako sa bahay ko. Makagawa pa ako ng bahay ko. Makalinis pa ako. Bakit? Masilan kasi sila eh, sobrang sila. Kasalanan ko ba? Sila nagpadala sa akin dito, tapos quarantine nila ako. Ganda nila. Kasi guys, kahit trangkaso lang naman ang sakit mo, sabihin COVID. Kaya ang hirap mag-ano. Kaya siguro masama ng pagkaramdam mo. Ako talaga guys, kahit masama ng pagkaramdam ko, hindi ko talaga sabihin. Bakit ba? Bahala. Okay doon dahil hindi ka naglalapit kay ano. Kasi ang hirap guys na until sinat na masabi COVID. COVID. Ano ngayon eh, uso ngayon guys ang sipon, di ba? Uso ngayon ang ubo dahil malamig ang panahon dito ng iinit. Ano bang ginawa mo dito? Ano bang timpla mo? Ano? Dito ang ginawa mo. Ang sarap. Gusahin mo ang sibuyas, bawang, luya, Bakit? kamatis. Tapos, Ano yung lasa? Ano ba ng toyo, konti. Tapos konti sugar. Yung ketchup. Ano lang. Ganun yun. Buti may ketchup ah. Wala na nga eh. Sabi na. Kamusta naman si ano? Mami mo? Pato? Tulong, tama na. Tapos sa kumain? Hindi pa. Mamaya pa. Panagalian pa? Nainit pa yan. Mangi pa ng panagalian? Hindi, merienda nyo na.
Kaya siya ng ano eh. Alas 11. Alabing siya kumain. Tapos merindahan niya ng tanghalian. Ay, ang hapo, ang alas 3. Kasi di ba, dapat mag-almasal siya alas 8. Hindi siya nakapag-almasal kasi tanghali rin siya nagigising. Kanina? Oo. Di ba bago na rin kanina? Alas 10 na. Tanghalian niya na yun. Mamerienda siya alas 3. Kakain siya ng hapunan, 8:45. Kasi guys, dito hindi po pareho ang oras ng kain ng ano ko, alaga ko. Kaya yung almusal niya, nalagay tanghalian. Yung merienda niya, yung tanghalian niya. Yung hapunan, yun yung alas 7, bago mag-9. Kain. Kaon. Mga Ayun, tanong. apple din na pinakain. Apple, mga ka. Hindi nga kayo kumakain ng apple eh. Kuha kami dyan. Ari. Kasi ba natin? Ari sa akin. 1,000 lang naman isang anak ko. Ito naman. Kaya yung oven. Kuha ka din sa kanya. Pinalayas ko yung aso, ayaw lumayan. Bakit? Buwang walto. Wala pa. Naku, hindi. Pinalayas ko yun. Meron pa. Dito pa ako. Hindi Maano man yan. Pero yun, saan yung salad natin? Kaya yung salad. Oh. Ayos ko na yung lumabas mo. Minsan na. Lumabas pa ako na ba? Ano ba pa? The outsider. Uwian. Kasi puno din sila sa katagalan sa ganyan. Lalo din kasi pag-ibali sa likuran. Tama? Kala ko ako lang nakapuna. Dapat. Ako, Tagal ko yan. Ano yun pag buwas-buwas ng baby? Ano ba yan? Ano yung lalamigin siya na eh. Makikita na lang. Sabihan mo kasi, ako kanina eh. Mami, bilisan mo kasi papasok ka na. Ano? Sisikat na ako. Ang tagal naman. ayan. Ito po na ang kaya ni Mami. Kailangan talaga dalawa din eh. Kailangan talaga ang magamit ang ako. Ayan, meron ko yung kaya ko. Ha? Ay, so! Sabihin ko, dispasyon dito. Magulong kasi kayo. Hindi yung, ano ba yung pisin mo? Ang hirap din kaya. Iba talaga kung dalawa. Hindi alam makalinis na. Kita mo yung naligo, tapos hindi mo ikaw lang napaligo, tapos pinastigin ako sa kwarto. Dumiyan ka lang litlit, di ba naman? Yung kinuha ko na yung breakfast ko, tapos may nagpas mo sabi, tapos na ba yung gawa mo? Ano ko, di ba sabi, dala na ba yung ano akong sama ng loob? Sabi mo, yan na lang, binatanda na yan. Hindi talaga ko noon. Inanong niya kung tapos na daw ako mag-request, samantalang tawag na tawag. Hindi yan sa akin makaganyan. Ayaw ka naman nagaganyan yan. Alam nila na kaya-kaya kayo. Mag-anak na, ano na. Sige na. Hindi sa akin. Kailan babalik? Babalik ka ba yun? Ano ba talagang plano nila sa akin? Kasi dapat alam ko hanggang pwede ako dito. Kasi para may schedule ko sa iba. Maka-schedule ako sa iba. Sa Tuesday, sino ba kausap ko talaga dyan? Sige, lumawa. Luna?
O di, Silip din ako kumain ito. ano ba usapan niya? Magaling na ba sugat eh? Hindi. Ano na tuloy na? Tuloy na, gilid ko rin. Napasok yun. Ano yun? Nadipis niya sa ano ko. Mga 20 minutes. Bukas, nandito si Plaza. Yun, no? Kasi kamo, ang dami ng kamo nag-aagay sa akin na ano, na pasyente. Kung nilagay niya mga sinasip ko, kami magbintay-hintay na kami. Kapag tuwing kasi yung pagkagamit ko doon. Matagal kasi sa mga yun. Wala, hindi kasi yan. Ay, nano ko kasi, hindi na nahihilan. Tagal-tagal ko na rin. Ay, hindi maabusan mo siya ng pesa. Matulad na naman sa dati. Ano nga rin. Abusan siya ng lakas mo. Ganun sabihin Pero mo ano sa anak. nangyari? Ganun ang nangyari. Nabasa ko na. Ganun lang sabihin mo sa anak niya. Ano mo kasi? Sabi ko, doktor ako ng tagalan, mag-base ka na. Yung sinabi na ko, nangyayari ba? Pinapos na siya ng person. Tapos sabi na okay na daw, balik na daw ako sa upuan. Hindi, nakaupo na ako doon. Patapos na siya eh. Siguro nagbukas Tapos ang kung bukas. kalusuyan, mayroon pa siya mainit na tubig. Nakapit pa siguro. Pasok talaga. Nakapit ngayon. Ganun siguro nangyari. Pagtingin ko po, ay parang nakatulan. Tapos Nakaupo ako din, mga 20 minutes. Ano, yung hater yata. Kung nakasaksa, pagkuha ko sa kanya, binunod ko diretso. Ayun. Ako, parang sandali na naman ako dito. Hindi. Alam nila, mahal ang pwede dito. Hindi na tagalin dito. Magkano ka ba ito? Nasa ito na. Magkano sa dalawa? 1.5 na ang close over ko sa ito. Bili magkano. Magkano. Ano po? Ano? 1 to 2, 4. Parang 2, Ano 4. ito? Pwede isang araw. 2, 4. Ito, saan ka na rin? Ano sa araw? Malaki din. Yung baka. Ito na sa iba ka. 3,000. Ay, ibig sabihin, 1 to yung sa isang 1 day, tapos sa gabi din yun, kaya 2 4. Hindi din basta-basta. Ha? Hindi din basta-basta kasi walang kang maayos sa tubig. Hindi na. Puyat. Sa amin kasi sa lalim buhay mo. Kasi pwede na hirap dito pa. Saka sa pagpainom ng gamot, kasi hindi natanda. Sabi ko, Hindi ibig sabihin ba siya ba? Kung walang kaibigan. may tawag na sa akin pero COVID patient. Yung sabi ko, mahirap lang gusto ko na lang ako at dito na nahiga sa relative. COVID patient, alam mo, 10,000 sa araw. Ito sa dalawa. Saan yun? Pasok ako. Sa alam, send ko global eh. Dapat kasi license din na kaibigan. Balik! Ako sob! Saan ba na yun? Bala ka din kakain ba ako? Masarap yung ulam. Baka doon, mayroon pa yata doon. Hindi kanin lang. Sa isip mo? Kaya pinutulog. Tama na niya, paraan. Hindi naman maasin. Huwag lang masyado yung maasin na ano. Pero yung ano dyan lang, hindi man ako makain. Hindi sumasya na. Kasi matamis na siya. Mas masarap pa yung nilang nagay sa ketchup. Kain tayo guys, oh. Salad. Salad na kulay pink. Ba't nagkaroon to pink? Saka ako. Hi guys, madyong gabi. Alas 6 na din sa hapon guys. Pag nag-request, wag naka-relax na pag mi ba kay wala pag mi kami kaji may buhat. Nalingaw ko ni Malo kay nagto-tiktok mi. Ako din guys, mapades Malo pa uli sa Ayala kay hantod karon wag yapon ko pa doon lang doktora. Nahadlok si doktora pa na kay Bona mo. Nahadlok si kay gikan lagi ko nagka-COVID. Sa so, na nga si Malo, paghapon kauli. Nalipay ra pug ko nga kasi sa kauli kay nalingaw ko kay di si boring nga kauban. Diyan naghimo di sa channel.
Kung ganahan mo ba, palihog po kong subscribe ni dya. Kuan. Ang pangalan sa dyan channel, Kusina ni Malu. Kahilig mo sa luto-luto. Dya, grabe lingaw lagi na ha. Kay makalingaw. Dya, naheras katong kami ni Ate Digna dari ba nga. Karang na gibati kong kalaay kay si Ate Digna magod hilumun. Di may kadyo. Magsigig para mangat ka ni si Dya. Grabe dyan ka para mangat. Joker ba? Dya. Nalagay ito, nalipay ko. Kay pa siya pabalik ka. Jakuan. Isa na lamang ko kabuan dari puhon. Uli na ko sa buhol. Hantog karon guys, napaghapon ko isipon pero di nakadyo. Naulian na paggaho ang panlasa kay di ba pait man to. Naulian karon. Muraglami na paghang kaon. Ganahan fokus manggipang luto sang kauban kay lami si Jamo luto. Diya guys, karong adlaw ang gibuhat nagkuan ra ko nag-continue ko kanang request sa hospital supplies sa gahapon nang gi-request ang pharmacy man to. Ang gahapon na to nahuman ninja ang laboratory OR. Karon nagihuman mo na nga. Wa ko kadyoy vlog nga madyo kay hanggang kauban hilig tugtog-tug sige pagpatugtog sa kusina di man pwede mag-vlog kung naitugtog mo ng pasensya sa mo sang vlog karon nga ingani ra ni way kadyoy adyo wa kadyoy ganap nja wapo ko siya paghapoy tig luto si Malun jadi pa jud ko mo muhay ni doktora mo nang wa ko kadyoy ka-share ni yung vlog nga madyo kay wa patuhang routine sa una, wapatuning balik kay wapalagi ko paduula. Nja, maura to, karong adlaw, nja, ugma. Anawon naman ni guys, ug sapihang i-cashier og mga adlaw kay lisod ka dyo mag-content, ug wa kay ganap. Nja, maura to guys, daghang salamat. Maura to yung cashier karong adlaw lagi. Kay may madyo. Daghang salamat ninyo sa mga way undang nga suporta ug atong mga silent viewers nga wala sila ning comments pero gitanaw ko. Salamat ninyo, sikin sa man ganimo. Daghang salamat. Bye-bye.